Hi guys! Welcome back again sa aming channel. So for today's video guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ko balinisan yung aming brooder area. Kapag medyo maliliit pa yung mga sisiw namin, hindi na muna kami nagpapalit like every day kasi nga hindi pa naman ganun din karami yung kanilang pag-iipot kasi nga maliliit pa din naman yun. So nagtimpla ako ng pang-disinfect namin guys. So depende sa inyo kung ano yung gamit nyo. So, ayan, hindi ito sponsored or anything guys, pero alam naman natin na ito is good for bacteria and all kasi nga kadalasan ito yung ginagamit na pan-disinfect and gumagamit din ako ng ganito para mas maging mabango guys. Gusto lang namin na medyo mabango naman yung kanilang brooder area. Bakit nga ba kami naglilinis? Kasi alam naman natin guys na yung ipot nila is cause yan ng mga bacteria na mag-cause sa kanilang immune system na humina. Since nga yung naaamoy nila is yung puro na lang yung amoy ng kanilang ipot. Maganda guys na mag-disinfect, maglinis. Kailangan natin yung tandaan guys. Okay naman guys, like every other day lang or every 3 days, lalo na kapag sisiw pa lang, okay siya kasi hindi naman din ganun ka baho pa since maliliit pa yung ipot nila. And also based on our research po guys, yung ating labhang or in English yung rice hull is deodorizer din siya at the same time. So, kaya hindi talaga siya agad-agad na mamaho. So, ito yung guys, ginagamit ko para sa mas mabango. Ayan, so bumili ako ng mga ganitong sprayer guys, pang tanim kasi talaga ito. Ayan, nilagyan ko lang konti. Ayan guys, before anything else, if you haven't subscribed in our channel, please do consider subscribing. Please do like this video and share to your friends and do comment down below. And do like our page on Facebook guys. Ayan po, yung aming Facebook page. Let's start this video guys para ayan, matapos din tayo agad-agad kasi ang dami natin kailangan gawin sa brooder area or yung mga steps na ginagawa namin dito sa aming brooder area para ayun na nga malinis at maging healthy yung aming mga sisiw until such then na pwede na sila ma-market. So ayan guys, nandito na tayo sa brooder area. As you can see, ang dami natin kailangan iligpit, linisin. Most especially doon sa loob ng ating brooder. Like dito guys, ayan o, papakita ko na muna sa inyo. Nakita nyo naman to before. Ayan. So yung kanilang rice hull doon sa loob guys, ayan, kukunin ko yan mamaya. So, ayan, i-open ko na lang din muna to. Ayan, i-open na muna natin. Ayan po. Nga pala, ililipat ko muna yung pagkain nila doon. And, ayan, simulan na natin yung paglilinis guys or paglilipit ng mga ilang gamit dito sa ating brooder area. So, eto guys, uunahin ko muna sa loob bago ako mag-walis sa baba or sa flooring ng aming brooder kasi nga meron pa mga ibang mahuhulog. Pero ayan yung itsura. Ayan guys. Ayan, napakarami pang mga ipot, may ipa. And then yung iba, nandun naman sila. Ayan. So, mayroon kasi yung parang second floor. Doon naman na is naka-screen. So, yung pangsapin na nasa ilalim ng screen is lilinisan ko rin yan mamaya. Pero ayan yung itsura ng ating brooder na meron pang ipa. So, kukunin natin yan guys. Para ayan, ito yung first step ng aking paglilinis guys. Kinukuha ko na muna yung ipa. Ayun guys, tapos ko na ang nalinis or nakuha yung mga ipa. So, ang next na gagawin ko guys is kinukuskus ko yung iba pang mga ipot na dumikit na doon sa ating flooring or doon sa ating plywood. So, pasensya guys, medyo napawisan na ako. So, yun yung ginagawa ko pangalawa guys. So, eto, meron akong parang pang andito, anong tawag dito sa Tagalog? Ay, yung pang masilya ata. So, eto, ginagamit ko, ayan, ina-attach ko lang. Tapos, kinukuskus ko yung mga ibang mga ipot na hindi makuha sa walis, guys. Ayan. So, ito yung ginagawa ko, guys. Ayan po. So, meron kasi mga iilan, guys, na hindi makuha talaga. Kaya, ayan, kinukuskus ko yan. So, para naman din, wala talagang ipot. Tapos, saka ako nagde-disinfect. So, ayan, guys. Kunin ko muna yung ipot or kuskusin ko muna to lahat. And then, mag-disinfect tayo mamaya.
tapos ko nang nalinis yung ating birthday area. So ngayon papakita ko sa inyo kung ano yung itsura niya, or nakuha ko na yung mga ilang ipa or yung rice hull, and then maging yung mga dumikit na ipot doon sa aming flooring or doon sa plywood na kanilang tinatapakan. So ngayon papakita ko sa inyo yung itsura kasi magde-disinfect na ako, o yung Sunrox na muna yung gagamitin ko. Eto guys, ito yung i-apply ko muna na doon sa flooring kasi para makuha talaga yung mga bacteria in case na meron pa doon, kasi nga gawa ng mga ipot na dumikit doon sa ating flooring. So eto guys, ayan, kung mapapansin nyo guys, ayan, medyo malinis na. Ayan po. Normal lang yung iba dyan guys na pero mayroong mga iilan nagmo-moist kasi yung plywood gawa ng rice hull tsaka yung plywood. So, nagmo-moist sila kaya yung plywood namin is medyo naging luma na talaga tingnan. Ito yung ating i-spray. Ayan, i-spray ko lang to dito guys para ayan talagang malagyan lahat. So, ayan, mag-spray na muna ako guys. And then, balik tayo mamaya dito kasi maglilinis ako muna doon sa kabilang border guys para sabay ko silang malagyan ng ipa. Ayan. So, ngayon naman is maghihintay na lang ako na matuyo dyan. At the same time guys, is lilinisin ko na muna eto naman na dito kasi dalawa nga ito guys. So, tamang-tama guys, kapag tapos na tayo dito naglinis tsaka nag-disinfect is dito naman tayo ulit balik sa unang border maglalagay ng ipa. A few minutes later. Ayan, tapos ko nang nalinis yung kabila. So, magdi-disinfect na lang ako guys. Yung kabila nga pala is medyo tuyo na. Ayan. So, medyo tuyo na yung kabila guys. Ayan po. Magdi-disinfect na muna ako. Maglilinis na muna ako ng ilang parte dito sa aming border area para we're good to go later at dire-diretso na yung ating trabaho. So, ayun guys, matapos naming linisan, lalagay ko na muna etong isa nating ipa. Ngayon naman is lalagyan ko naman ng ganito, yung aming Sunrox na floral siya guys, para medyo mabango. And also, disinfectant din pala to guys. Ating border guys, ready na siya guys. Ayan. So, mamaya guys, kapag i-open na natin yan, dito na yan sila pupunta. So guys, tapos ko na natimplahan maging yung water nila. Ayan. Tapos yung kanila naman pagkainan is nalinisan ko na rin. So ilalagay na lang natin sa loob. Ang hali na rin. Kailangan na rin nilang kumain. Then guys, na-open na natin. So ilalagay na lang natin to. Ayan. So medyo madilim pa guys kasi hindi ko pa inopen doon sa kabila. Ayan. So make sure natin guys na walang maipit sa ilalim. Kasi sayang yung ating sisiw. Ayan. So, ito, ilalagay natin itong isang tubig, guys. Dito sa kanila. Okay, vitamins muna kayo, mga chicken. Ayan. So, nalagay na natin. So, lagyan natin ng pagkain, guys.
So, ayan na guys. Open na. Ayan. So, dyan na yan sila maglalagi mamaya. Ayan. Oh, ayan. Naka-open na guys. So, makapass through na yan sila doon. Ayan. Ayan guys, matapos tayo naglinis, ganyan ang ginagawa nila every time na bago yung kanilang ipa. So, masayang-masaya yung aming mga sisiw guys. Ayan, kapag bago yung ipa guys, kasi marami silang nagagawa. Ayan, ganyan. Pagkatapos nilang kumain guys, walang ibang ginagawa kundi ayun, nagkakalkal ng kung ano man doon sa ating ipa na nilagay. Ayan. So, gumawa talaga na kami ng paraan kung saan kami makakakuha ng ipa para lang dito sa brooder na to. Dito naman guys, parang kulang, pero lalagyan ko pa yan mamaya. Pero ayan, oh, yung iba umiinom na, yung iba kumakain pa. Tapos yung iba naman doon sa ilalim, ayun guys. Ayan, nagsisimula na silang magkalkalan na kung ano man doon sa ating ipa. Ganyan yung ginagawa nila guys, lalo na kapag bagong linis. Walang ibang ginagawa sila guys, kundi ganyan. Ayun guys, tapos na ako naglinis lahat-lahat at napakain ko na rin yung mga alaga ko dito sa brooder area. Okay na sila. Ayan. So ayun ang pamamaraan namin guys ng paglilinis ng aming brooder para nga yung ating mga sisiw is maging masigla at walang any mortality or malaking mortality na magaganap dito sa ating area. So ngayon guys, mag-shoutout na muna ako ng mga viewers natin na nanonood dyan. So shoutout nga bala kay Sir Abubakar Undong from Matanao, Davao del Sur. Also kay Sir John Larry Morandante from Kabakan, hi po sa inyo. To Backyard Vlogs from Negros Occidental, hi po. Shoutout din kay Lyndon Herda from Surigao del Sur. To Kazuma Dats from South Cotabato. Also kay Kiani Gonzalez. Also to Sir Jigger Cassia from Pampanga. Pati na rin sa iyo, Ka Orly from California. And also sa family pala ni Vance Panunsyal na galing sa Dinagat Island. Hi po sa inyo! So ayun guys, yun lang yung aming video for today. Sana nag-enjoy kayo at may nakuha kayo o may nakapulutan kayong aral for today's video. As much as possible guys, gawin natin yung makakaya natin para at least yung ating sisiw o hindi tayo magsisi sa huli dahil hindi tayo naglinis because marami tayong mga sakit or maraming sakit na makukuha yung ating mga alaga dahil lang sa hindi paglilinis. So again guys, thank you again for watching. Sana nag-enjoy kayo. Please do like our video, share to your friends, and comment down below for some questions. Do like our page again on Facebook guys. So ayun guys, thank you again for watching. Please do good everyone. Peace out everybody kasi meron pa rin COVID. Goodbye guys!